or handsome? No. Wait. Okay. Let the child speak. You are trying to poison the mind of the child. Tito Ernest, ugly or handsome? Oh my God! Wait. Hey, what's up mga paps? Welcome to another Ilonggo Dad Vlog. Good morning sa inyo tanandira. Ari na naman ako, si friendly neighborhood Ilonggo Dad ninyo, giving you a slice of my life here in Iloilo City. So, timplano pa kita subong. Alas 6 pa lang. Nagkadto na ako diri sa Iloilo Business Park, no? This is my workplace. Amo ni nga akong township nga ginaobrahan. Nagabaligya ako sa mga properties diri, mga condominiums, mga office spaces, no. Nagplano kami sang team kung mag-create an idea diri kay nag-open up ng Iloilo subong. So nag-open na mga hotels. Ma-breakfast kami sa mga hotel upod sang team ko. Ari na kanyang isaw, ari na siya, nag-abot na siya. Breakfast kami sa hotel and we will have a meeting. At the same time, nagtag kami sa mga flyers regarding sa mga properties na ginabaligya din namon. So, mga 6 pasado pa lang, isa pa lang nag-abot. Ako ang una, okay? Siyempre, una ang leader, no? Para to set an example. So, ginahulat-hulat ko sila kung ano oras sila maabot. Ang hindi makabot ng sisante na. Okay, so malaki tanay, no? Okay. Manutada na kay Manong Guard. Jeff, may maga. Videoan ta ka da para starting ka naman sa vlog ko, Jeff. Okay, so wala kami sa bong din ni Jeric. Nakahulat lang sa mga kaupdana namon. Kuhaan ko lang maska. Safe man subong, okay. So, sang una, sang grabe pa ang pandemic, work from home kami. Subong kay nag-less na ang cases subong sa Iloilo, gamatamat na balik sa normal. Nag-time in na naman kami. That's part of the job. So, ari si Jeric, oh. Hello, good morning. Okay, isa sa mga lagting mga sales dire, no. Isa sa mga masaligan nga agents, no, sa Iloilo Business Park. Ate kita sa showroom. Ate, no, Pasko na sa showroom, no? Aga pang banwa. Okay, wala pa tawo. Pero karon sa mga hotel sigurado may mga tawo na ni. Pamahaw ka na, Jack, wifi, no? Wala pa. Gutom. Hustle. Hustle siya para sa mayong futuro. So, pag gutom ka, Jack? Gutom? Medyo okay Medyo lang, okay. Pero may manay ka diet, eh. Hulat kita sang duwata din nga Maximus agents. Ang isa nagpulaw pa goro, nagtanaw pa siya sang iyang Netflix. Ulapit mo lang ang balay nila dia. So, manukabot ako, no? 7:10. Okay. Si Mayo kay nakaabot na si Joshua. Isa na lang, Ged. Sinong nabilin? Cherry Borda. Sabi ya, joke lang ang plano-plano. Tawag mo. Alright, so ari na kami subong sa Diversion 21. Kay way pagidya kaabot siya, no? Si Cherry. Borda. Tita Borda, way kaabot. So kabilang anay naguna lang kami di, mapas lang siya. So si Joshua gali. Okay. Hello everyone. Okay, so siya na ning kaduwa nga nagabot. Borda na lang gid. Ano order mo? Black American breakfast. Black American. Black American. Anong yung pili mo yan, Joshua? American breakfast. So ano mo? Corned beef man? Ay, dala na ako sa Pilipino. Ay, gusto ko ang ganun. Ano? I chose sausage with scrambled egg. Ito naabot ko man yung sausage yung pili mo. Sa Istanbul. Okay, ari na si Tita Porta. Oo, web sa kabalo kung din siyang parking, no? Wala, may isang salakyan ni ano. So, ari na siya. Temprano ka pa ba? Halata, yung nagdasigay. Kani, oh. Siya. Pagko na kay order din. Ami ata. Ano dala mo? Dala, yung hindi tanan. Hindi yung Mudos ba? Daw, maroon na. kabalanong, gidyang mudos mo. Okay, nabot ang order namon. Ano ni? Ng Longganisa. longganisa, corned beef, kaga sauce. Ano mo yan? Lumi. Lomi. Lamit man na. Sabaw. Lamit man na. May kape Sila ka. yung nagambay na nag-order. Sila na plated. Yeah.
Hindi na ako mabali, nakapin. Kaya na, nagabot ang order mo. Lomi. Isa kalit Imo lang natin na, no? Isa kalit po Lomi. Lomi. Okay na. Chere, kumusta ang Lomi? Namet? Ngayon lang man ka sa Lomi, Sunday for Kontento? Oh, very. Very good. Ba, matugang ka pa? Sige. Sige. Feel free. Alright mga paps, so busog na kami. Alright. Sold na? So, pilang bill? Pilang bill, okay. So, Bill reveal. bill reveal, okay. Para ng bill? 10,800. Okay, atake Cherry. Kaya magbayad ako Lomi. Atak si. Lomi pinakamahal. Actually, yung Lomi yung 5 star, no? Amo lang naging kaon ko, oh. Then? Dayon, ang anong kabilog na tinapay. Ay, Tunga pa. Ako lagi yung net na dibutang. Basta ko lagi yung flyer. Why naman? Okay, lechon ano. Ano na sila, hindi na sila gawas stricto sa bunga. Especially kung nakakaon ka, Lomi. Ang Okay Lomi, na. Queen Lomi. Oo. Yun naman talaga yung story, Queen Lomi. Basta nakakaon ka, Lomi, makasulod ka. Ba't bakunado ka na naman? Basta yung outfit. Back to, ano na kami, back to work na kami. Actually, work man tong ginobra naman gina. Naka-vlog ka to. Makeup, ano? Amot ba? Okay, so tapos ang amon niya breakfast meeting sa ako niya team. So far so good man, productive man ang amon breakfast meeting. Nag-park ko din sa mall, pa-mall ko, makadto ko sa favorite massage place ko. Pamasahe ko to anay. Ginasukot na ko sang tuyo ko, kay temprano pa ko nabugtaw. Gasakit na lawas ko sa ako niya kickboxing. So samtang ginamasahe, relax ko kag magtulog. Alright, so bukas ng mall, yung pasulod na ko ni Manong Guard eh. So damo naman kalawalagaw, no? First hours ng mall, galagaw ng mga tao. Dili ako kapamasahe, perme. Okay. Si Romeo siya nating tagiya kag siya man ng therapist. Gabidyo ko sara. Gabidyo ko dia. Para dalaman promotion. Okay, sige. Pamasahe ko diyan ay. A few moments later. Okay mga paps, so tapos ako pamasahe. Ayos na, fresh na. By the way, pakilala ko sa inyo nga akong therapist, si Sarah gali. Lapit-lapit na din Miss Sarah kay pwede mo makuha ang Mazda para makita nila na guwapa din ang therapist nila, pero hindi lang guwapa, expert pa. So, sukit na ko din. Mga kapila na ako pamasahe sa imo ano? More than 5 na. Oo, kapila na. Sukit na ko ni Sarah. So, tarantahan yung mga sakit-sakit sa lawas ko, mga hugot-hugot, solve agad. Okay, basta kung magpamasahe ka mo, dili ka mo kadto sa GSP. Okay, blind massage. Okay. So, iyan na din ni Sir Romeo kag ni Ma'am Richel. Okay, tapos sila di mga therapist, no. Hindi man tanan blind pero expert for sure. Gina-shoutout ko lang gali ang mga upod ko sa Ilonggo Blind Massage. Okay. Sila ni Madam Rachel, si Boss Romeo, ang ako ng mga amiga sa likod, Okay. si Daisil, kag si Joyce. Okay, si Joyce. Okay, makuna ni Joyce. Okay. Possible may mamangkot, single ka or Married na ko, sir. okay, married. That's so off limits na nga mo da ha. Sorry boys. Okay. So, thank you, Ketchar. Thank you, sir. Okay, so up next babakal ko sa grocery di kay maging tukon si Ilonggo ma'am ng mga balaklon. So, wala na choice kundi pagpati.
Okay, so arin na sa balay, nakabot na ko. It's lunchtime. So, arin na ang gingrocery ko kintugon ni Mami. I hope nakaluto di si Mami siyang manamit nga sudan. Or base as usual, pabayaan niya naman ko. Sabi ka mong pabalo. Nga how? Arin na, so. Arin ang inyong gintugon, no? Mga junk foods. Panyaga ka na, mams? Wala pa eh. Oy, pa siya panyaga. Amo ginaya si Mami, gusto yung ginaya magdungan sa akon. Obsessed blow. Nani? Si Hi. Natanaw siya sa YouTube, as usual. Kalulob sang balayaw. So tawag di, mams? Hey, Liz! Liz, ayun na yung mga takoyaki. Nakapanyaga ka na, wala pa? Panyaga ka na, ikaw na lang sa Hey, what's up mga paps? So, it's actually gabi na subong. Makadto ko to sa birthday party. Sa akon niya, one of my closest friends. 41 or 40 pa lang? 41. 41 na siya ya. Okay? Una siya ya sa amon. Tigol bumps na sa tigol bumps. So, makadto kami to. Kamay lang panyapon. Soiree. So, family and close friends lang. And then, gamay nga solyanay. Then, puli. Siguro magkamay nga inom. Okay, buksin ang gate. With the birthday boy himself. Yeah. Okay. And his very beautiful wife, Nax. Perfect. Hindi lang birthday, gali ano pa ng anniversary nila last 4 days, no? 4 days. Anniversary nila. Ang ano naman 10 years, paper na siya, no? Paper anniversary. So, tissue paper anniversary. So, he's a birthday boy, aka Black Spider-Man. Oh, Black Spider. Mapos na mas may black. Emphasis sa black. Okay. Pero pag ito, black man siya. Black Mamba. Dok. Ikaw yan, kaya ako. Brown ko yan. Ilan na idanog na? 41. 41. Tigula. Ganun ba yung gift? So, may tago-tago. Patsagaan mo naman ang pagka-41 mo, friend. Ang mga tingin ka? Kamusta? Wala pa man sinyales. Wala pa man sinyales. Oh! Nasakit na tuhod. Nasakit ng tuhod. Jeans. So, basta may gusto kayo sa pikot, ha? Message. Doon kayo, inom na yan. Kaya. Oh, sige. Continue to inspire. Nice, yeah. Kapila ka na nila. Stay handsome. Ha? 30? Siya 29 year na. Hindi ako pagpamakapaya. Pila ka na yaw. Ako pinakabata din. Anong message mo sa Mr. Birthday Boy? May nang bala siya kay nasakon. Uy! Sige na, basta. Buot na ko yung simo yan. Ako lang. Are, syempre. Parang wifi. Yung kauso. Katulog doon lang Ano? sa taga-team. Wala ba? Siguro hindi na niya yung message siya, more sa action niya siguro. Oo. Action. Action. Balaan nyo na lang kami medyo malawig eh. May chapter 1, chapter 2. Hindi lang din. Oh, galing. Ilonggo dada mo message. Naisulyana na namon ng amon niya mga mensahe nga na. Buyeng yung mga tinaga. Muna, continue to inspire. Sa piyo, ang madalo na. Unique Empowerment. no? Unique na yung message ko yan. Love it. With great strength, ano na? With ikaw dapat ka balona ka, ikaw si Black Spider-Man. Stare na. Ano? Tito Ernest what? Ugly or handsome? No. Wait. Okay, let the child speak. You are trying to poison the mind of the child. Tito Ernest, ugly or handsome? Oh my God! Wait. You want eyeglasses? How about Tito Nel? How about Tito Nel? He's ugly.
He's ugly, right? Tito Nel is? Ugly. Hindi na pagpamangkuta. Mga bata, hindi ginaya ka balumag butik, okay? You're very honest, okay? Okay. Here, kiss to Tito Ernest. Joke lang nila. I have hair. No hair? It's just little stubs. No, just little hair. It's just little stubs on your head. No, just here. Ano yung mo, part? Añejo na, Mestre. Añejo Gold. Yoga. That's my favorite. Oh, really? Yes. It's been centuries, generation from generation. Oh. Used to drink this one. Oh. And my Lolo Oh. also drinking this one. So And now we're drinking it together. you're a family of drunkards. We are a family of añejos. Oh, yeah. You're drunk, man. You're drunk. No, I'm not. I'm just telling to you. Okay. Yeah. Thank you for telling to me. How's my Okay? English? Is it alright? Is it very good? I'm just telling to you. I am quite impressed. Okay, Yeah. perfect. Yeah. Oh yeah. Añejo, bucket of man. Okay. My rabbits. Yeah. Love it. Bard. Salamat din, Bard. Bye-bye. Thank you for Okay. coming. Okay. Bye. Okay, no, this is okay. Bro. Ayos. Say. Up. Up. Alright. So, okay mga paps, alin na kami subong sa balay. Thank you for watching my vlog. Until next time, bye.